ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Paano kung ipinanganak ka sa bahay ng isang magsasaka na walang sariling sakahan? Nagbubungkal ng hindi niya lupa, nagtatanim ng hindi niya tanim, nag-aani ng hindi niya ani. Sa madaling salita ay binabayaran upang magsaka ng sakahan ng isang mayaman. At kahit gaano kalaki ang kita ng sakahan ay wala siyang makukuha, kundi ang kaunting sweldong binabayad sa kanya. May pag-asa pa kaya na mabago ang kanilang buhay at makikita ang sarili na umasenso man lang sa buhay? Dear Papa Dudut, maraming nagsabi na masyado akong ambisyoso, lalo na ang mga naging kalaro ko at ang mga magulang nila. Kasi pinipilit ko mag-aral talaga kahit napakalayo ng school sa amin sa Bukidnon, Papa Dudut. Ako po si Marjo, tubong Valencia City, Bukidnon. Malawak po ang Valencia City at napakarami pong tubuhan at palayan. Normal na sa akin ang maglakad sa Pilapil, ang makitang mga kalaro ko na tumutulong sa kanilang mga magulang sa pagsasaka. Upang pagdating ng gabi may maiuwing pera para pambili ng makakain para sa pamilya. Lahat po ng pamilya sa baryo namin na nagtatrabaho sa sakahan ay walang ipon. Ang inaalala lamang nila ay kung paano sila makakakain bukas. Kaya naman naging kontento na sila sa gawaing pagsasaka ng sakahan ng iba at mabigyan ng pera na magagamit nila para mabuhay sa susunod na araw. At patuloy ang ganitong ikot ng sistema. Papa Dudut, may pangarap po ako. Ayokong tumulad sa mga magulang ko at sa mga magulang ng mga kalaro ko na nangingitim sa sikat ng araw sa sakahan. At tuwing gabi ay iniinda ang sakit ng katawan dahil sa bigat ng pagtatrabaho. Gusto ko makapag-aral kahit na isang semester lamang sa college para sa ganoon ay makapagtrabaho ako bilang isang promodizer sa isang mall na malapit dahil di aircon po ito. Hindi ko sinabing mababang uri ang mga taong nagsasaka. Marangal po at huwaran ang kanilang trabaho. Ang kaso po'y naaabuso sila at binibigyan lang ng maliit na sahod na hindi makapagbigay ng magandang buhay sa kanila. Kaya naman nagsumika po akong makapagtapos ng high school at sobrang nagmamakaawa at niluhuran ko ang aking mga magulang. Napapag-aralin nila ako kahit na isang semester lamang sa kolehiyo para makapagtrabaho sa malamig na mall. Tay, nandito ka na pala. Ang lamig na. Pasok na po kaya kayo. Ubusin ko lang tong isang boteng gin, anak. Halika dito. Umupo ka, Marjo. Tay, boss-bossan nyo naman yung pag-inom nyo. Sige, kayo rin. Ay, hayaan mo na ako. Inutusan ka ba ng mama mo na pagsabihan ako? Hindi naman, Tay. Concern lang po. Ay, anak. Pantanggal lang to ng pagod sa maghapong pagsasaka. Tay? Ano? Tay. Ano bang gusto mong sabihin? Gusto ko po sanang makapag-aral ng college, Tay. Ano? Ay, nako anak. Alam mo gusto ko rin. Pero wala tayong pera para dyan. Kahit kalahating taon lang, Tay. Isang semester lang. Kasi ang sabi kapag college level ka, makakapagtrabaho ka bilang promodizer sa mall. Mas malaking kikitain ko doon kaysa sa pagsasaka ng saka ng iba. Sila lang tong yumayaman eh. Katiting na nakukuha natin.
Gusto kong masenso, tay. Kapag nakapagtrabaho na ako bilang promodizer, mag-iipon talaga ako. Gusto ko tulad ni Aling Juvie na may maliit na tindahan. Ang gusto ko para kay nanay, yung magtitinda na lang siya, yung hindi na siya naiinitan. Marjo, paano ba to? Tay, sobrang init, hirap, at ang baba lang ng sahod natin sa sakahan eh. Kung dito lang ako, parang hindi ko nakikita ang sarili ko na makatikim ng konting ginhawa. Pasensya na tay ah. Proud ako sa inyo, sa pamilya ko, sa trabaho natin. Kasi kung wala tayo, walang makakain yung mga tao. Pero gusto ko lang umangat kahit konti at makapag-asawa. Yung mapag-aral ko rin yung mga anak ko. Yung kahit hindi ako nakapagtapos ng college, matutustusan ko yung pag-aaral nila sa college. Gusto ko kapag nagkaanak na ako, magiging doktor, engineer, yung mga ganun tay. Ay, huwag ka mag-alala. Hahanap kami ng nanay mo. Okay lang ba talaga na kahit kalahating taon ka lang mag-aral, makakapagtrabaho ka na sa mall? Eh, tama ba ako anak? Opo tay, yan po ang sabi sa akin. Oo, sige. Pag-aaralin ka namin. Talaga tay? Abay, syempre. Ayokong gumaya ka sa akin na mananatiling magsasaka sa sakahan ng iba hanggang sa mamatay ako. Basta, ipangako mo sa akin na magsusumikap ka sa buhay. Tuparin mo ang mga pangarap mo, ha? Opo tay, pangako. Aasahan ko yan, ha? Salamat tay, salamat. Makakaasa po kayo. Papa Dudut, iniyakan ko talaga ang lahat para lamang makapag-aral ako. Mabuti naman at naramdaman at naintindihan ng tatay ko ang gusto kong mangyari sa buhay ko. Dahil sa tiwala nila sa akin ng mga magulang ko ay gusto kong suklian ang pagmamahal nila sa akin kapag makapagtrabaho na ako at kumita na ng pera. Sa tulad naming mahirap, totoo pong masaya na kami na mairaos ang isang araw at bukas na ulit poproblemahin kung papaano mairaraos ulit ng isang araw. Isang kahig isang tuka po ang kalagayan ng pamilya ko, Papa Dudut. Gusto ko pong baguhin ang kapalaran ko. Ayoko pong maging magsasaka sa sakahan ng iba at tumanggap lamang ng kaunting bayad na parang hinihingi lang ang aming lakas at oras na kung tutuusin ay hindi sila kikita kung hindi dahil sa mga magsasakang nagsasaka para sa kanila. Iba ang amoy ng university, Papa Dudut. Naaamoy ko ang iba't ibang pangarap ng mga estudyanteng pumapasok doon. Lahat kami gusto makatapos at magkaroon ng magandang kinabukasan. Ano? Bakit? Bakit ka ba tumatakbo? May trabaho na ako! Promodizer! Tama talaga tay na makakapasok ang isang college level. Salamat po sa inyo tay ha! Salamat po! Ay naku, masaya ako para sa'yo anak. Abay, mag-ihaw tayo ng manok mamayang gabi. Nasabi mo na ba sa nanay mo ang magandang balitang ito? Hindi pa. Nasaan ba siya? Nandoon sa isang sakahan. Anak, Marjo, sana'y bumuti ang lagay mo sa buhay. Ipapangako ko yan sa inyo tay. Magiging maganda ang buhay ko. Utang ko po sa inyo lahat to tay. Kahit mahirap lang tayo, sinusuportahan niyo talaga ako. Ganyan naman dapat ang isang magulang, anak. Kahit mahirap, kinakaya para sa ikabubuti ng kanyang anak. Pasensya ka na, hanggang dyan lang ang kaya namin. Sobrang hirap magpaaral sa kolehiyo, anak pero ikaw, kahit mahirap, alam namin na sobrang pagtitiis mo para lang makatapos. Pero kinaya mo. Nagsumikap ka. Sige na. Umuwi ka na muna sa bahay para makapagpahinga ka. Ano pala? Yung manok dun sa likod, hulihin mo ha? Iihawin ko na. Sige tay, salamat po.
sarap ng pagkakaluto mo ng manok, Tay. Ay, abay, syempre. Masarap talaga kasi para yan sa tagumpay mo. Mag-iipon ako, Tay. Ang sahod ko sa pagiging promodizer ko, maglalaan ako para makapag-aral muli. Ipagpapatuloy kong pag-aaral ko, Tay. Ay, nako, mabuti yan, anak. Nakita ko yung engineer na anak ng amo natin sa sakahan. Abay, mabait naman siya. Kaya sana, anak, ganon ka rin, ha? Palagi kang magiging mabait. Ang totoong mabait, Tay, yung hindi sinasamantala ang pagiging mahirap natin. Sana, lakihan ang pasahod sa mga magsasaka. Ang hirap kaya ng ginagawa po ninyo. Ay, oo nga. Sobrang liit ng pasahod. Okay na siguro ang ganito kaysa sa walang pagkakakitaan ng pera. Kailangan kumain, di ba? Inumin mo na yung beer mo. Ang hina mo naman. Marami ako mga pangarap, Tay. Imposible man, pero mas mabuti na to na may pangarap kesa naman sa wala. Tama, anak. Basta magpakabait ka, ha? Mag-iingat ka doon. Matuto kang makibagay sa magiging kasama mo sa mall, ha? Ay, masaya ako para sa'yo, anak. Biruin mo. Araw-araw, nasa aircon ka. Hindi masusunog yung balat mo sa araw. Mas lalo akong gagwapo nito, Tay. Ay, ba syempre. O anak, mag-ingat ka sa mga babae, ha? Si tatay talaga. Nako, malamang marami magkakagusto sa'yo kasi the aircon ka na. Promodizer. Sa sunod, magiging engineer ka na niyan. May kotse, may maayos na bahay, magarang mga damit. Sana, maabot ko yung mga yan, Tay. Naniniwala ako maaabot mo yan, anak. Okay, ubusin mo na yung beer mo. Ito po, Tay. Cheers! Sige na, inom ka lang, anak. At naging promodizer nga ako, Papa Dudut. Hindi rin madali ang trabaho, buong araw kang nakatayo. Nakikipag-usap sa mga customers para bumili ng produkto na ibinebenta namin. Masarap lang dahil hindi katulad ng sakahan na sunog ang balat sa araw o nauulanan kapag bumabagyo. Sa loob ng mall ay naka-aircon ka lang. Hinahati ko ang sahod ko, Papa Dudut, meron talagang nakalaan para sa pagbabalik ko sa pag-aaral. At syempre nagbibigay din ako sa aking mga magulang. Nais ko po talaga na ang mga kapatid ko ay makatungtong din sa kolehiyo at magkaroon ng magandang buhay. Papa Dudut, sana po lahat ng mga pangarap ko ay matupad. Sana magkaroon din kami ng maliit na lupa na pagsakahan namin kesa naman nagpapaalipin sa iba na sobrang liit pa kung magpasahod sa isang magsasakang namamasukan sa sakahan ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At sa aking pagiging promodizer ay nakilala ko si Elma. Naging customer ko siya, naging magaan ang loob namin sa isa't isa. Maraming beses kaming nagkikita sa mall hanggang sa naging magkaibigan na talaga kaming dalawa, Papa Dudut. Maganda siya at masarap kausap. College student siya sa dati kong pinapasukang university at ang sabi niya sa akin na kailangan kong bumalik sa pag-aaral. Ang sabi ko naman sa kanya na kapag may sapat na akong ipon ay doon ko ipagpapatuloy ang pag-aaral ko. Yun talaga ang gusto kong gawin. Hindi nagtagal, Papa Dudut, ay naging kaming dalawa ni Elma. Sobrang saya ko na girlfriend ko na siya. Mahal na mahal ko siya, Papa Dudut, at kasali siya sa pangarap ko na magkaroon ng magandang bukas sa hinaharap. Ano yung binili mo? Ice cream at balon. Para naman akong bata nito. Binibaby talaga dapat kapag minamahal. We, Totoo! naniniwala naman ako sa'yo. Salamat, Elma. Salamat sa ano? Dahil tinanggap mo ako kahit ganito lang ako. Ang OA mo ha?
Mahal kita. Nagsusumikap ka naman. Pero yun lang. Hindi lang muna kita mapapakilala sa parents ko. Alam ko naman yan. Nag-iingat nga ako na hindi tayo mahuli kahit wala naman tayong ginagawang masama. Salamat sa pag-intindi mo sa akin. Proud ako sa'yo. Kahit mahirap lang kayo, gusto mo talagang umasenso. Sa ngayon, okay na tong trabaho mo sa mall. Hindi ko naman sinabing mas mabuti to kaysa sa pagiging magsasaka. Kailangan natin ng magsasaka dahil kung wala sila, wala tayong makikitang bigas sa hapagkainan natin. Saludo ako sa farmers natin. Dapat nga alagaan sila ng gobyerno eh. Tama. Ang hirap sa isang magsasaka, yun ang mamasukan lang sa sakahan. Yung walang sariling lupa. Pangarap ko magkaroon ng sakahan at aalagaan ko talaga ang mga magsasaka na magtatrabaho sa akin. Ganda ng plano mo, Marjo. Hi po ma'am, ako po si Marjo. Ano pong hinahanap nyo? Ikaw pala si Marjo. Po? Opo. Nanay ako ni Elma. Nalaman ko na may relasyon pala kayong dalawa ng anak ko. Oy lalaki, iwasan mo na makipagkita sa anak ko ha. Hindi siya pwedeng makipagrelasyon sa'yo. Marami kaming pangarap sa anak ko at hindi ka kasali doon. Makakasira ka lang sa kinabukasan ng anak ko. Ma'am, hindi naman po… Anong may bibigay mo magandang buhay sa anak ko? Eh wala ka namang natapos. Ito bang pagiging promodizer ang ipinagmamalaki mo? Ma'am, ano po eh… Tigilan mo na ang anak ko. Humanap ka ng babagay sa'yo. Taas din naman ang pangarap mo para gawin mong girlfriend ang anak ko. Oy, hindi ako papayag na sa'yo mapupunta ang anak ko. Naintindihan mo? Gusto ko na sa isang lalaking nakatapos din sa kolehiyo at may magandang trabaho ang magiging asawa ng anak ko. Nagsusumikap naman po ako. Eh nako, tigilan mo ako sa pag-iyak-iyak mo dyan ha. Kahit anong pagsusumikap mo kapag hindi ka nakapagtapos, eh hanggang dito ka na lang talaga. Sobra ang panlalait na natanggap ko sa ina ni Elma Papadudot. Nanliit ako sa sarili ko at noong akala ko ay rerespetuhin ako dahil may matino naman akong trabaho, pero grabe talaga yung mga panlalait niya sa akin. Nasabi ko sa sarili ko na mali ang sinabi niyang wala akong mararating kahit na ano pang pagsusumikap ang gawin ko. Papangarapin ko at makukuha ko ang diploma ko sa kolehiyo. Yun ang sumpa ko sa aking sarili. Nais ko rin na tuparin yung pangarap ko na magkaroon kami ng sariling sakahan. Alam ko pong masyadong mataas pero mas mainam na may pangarap kesa sa wala. Ilang araw kong pinag-isipan ang tungkol sa aming dalawa ni Elma. Alam kong mahal niya ako pero naduwag ako sa mama niya. Ang sa isip ko lamang na pwede ko naman siyang balikan kapag natupad ko na ang pangarap kong makapagtapos sa pag-aaral at umasenso sa buhay para hindi laitin ng sino man. Marjo naman. Anong gagawin ko, Elma? Sabihin mo sa akin. Tapat ako sa'yo. Mahal kita pero hindi tayo bagay eh. Ganun na lang? Nagpapatalo ka sa sinabi ni Mama? Pwede na tayo pa rin pero sikreto lang natin. Bawas-bawasan lang natin yung pagkikita. Tapos kung malaman ng mama mo, lalaitin na naman ako. Duwag! Duwag ka, Marjo! Hindi ako duwag. Ano ito eh? Akala ko ba may paninindigan at pangarap ka? Hindi mo pala ako mapaninindigan. Hindi pala ako kasali sa mga pangarap mo. Hindi totoo yan. Elma, sana maintindihan mo ako. Hindi kita maintindihan. Kung tayo talaga sa huli. Magsusumikap ako para may pakita ko sa mga magulang mo na nararapat ako para sa'yo.
Pero sa ngayon, maghiwalay na muna tayo. Kahit ano pang paliwanag mo, ang tunog sa akin, duwag ka! Siguro duwag ka sa sikat ng araw at sa ulan sa sakahan kaya pinili mo magtrabaho sa isang mall na naka-aircon. Tama ba ako? Elma, Kung gusto mo ng hiwalayan, yung hiwalayan ng may closure. Ayokong makipaghiwalay sa'yo. Tapos sa asa ko na may pag-asa pa tayo sa future. Kaya sige, hiwalay na tayo. At kailanman, wala tayong future. Elma. Marjo, anak. Umiiyak ka ba? Wala tay. Ano lang po ito? Sinisipon lang po ako. Parang lalagnatin po ako eh. Pumasok ka na sa loob. Malamig dito. Maya-maya na po tay. Parang may mabigat dyan sa dibdib mo Ano bang nangyayari sa'yo, anak? Hihinto na po ako sa pagiging promodizer tay. Bakit? Hindi ba yan ang gusto mong trabaho? Kailangan kong gumawa ng paraan para umangat sa buhay tay. Ayoko rin maging promodizer ako habang buhay. Magkano lang din naman ang sahod namin. Mas malaki nga sa pagsasaka. Pero gusto ko talagang umangat pa sa buhay. Baka masyado ng mataas ang lipad mo, anak. Pero kung wala kang inaapakang tao, tuloy mo lang kung anong plano mo sa buhay, ha? Ayoko maging katulad ka sa akin na tumandang ganito, na hindi ko mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga anak ko. Tay, masipag po kayo. Sadyang maliit lang talaga ang kinikita ninyo. Pero wala po kayong pagkukulang sa pagpapalaki sa amin. Salamat, anak. At nakita mo ang sakripisyo ko para sa pamilya natin. Tay, pinaipon ako. Gusto ko magnegosyo. Ano bang magandang negosyo ngayon? Manukan kaya? Pwede rin tay. Isa lang ang nasa isip ko na mga panahon na yon, Papa Dudut, ang umasenso. Kailangan kong makahanap ng negosyo na pagkakakitaan ko't ikakaasenso ng buhay ko para nang sa ganon ay wala nang manghamak sa pagiging mahirap ko. Gusto ko rin talagang mapatapos ang mga kapatid ko sa pag-aaral. Di bale nang hindi ako makatapos sa pag-aaral basta silang lahat ay mapagtapos ko. Dahil naniniwala akong magiging maayos ang buhay nila kung meron silang hinahawakang diploma sa kolehiyo. Papadudot walang araw o gabi na hindi ko iniisip si Elma. Naintindihan ko rin ang mga huling sinabi niya sa akin dahil nga sa desisyon ko. Sa insecurities ng estado ko sa buhay. Ang gusto ko lang naman sana ay ayusin muna ang buhay ko at kung maging okay na ang lahat at financially stable na ako ay pwede ko na siya ulit ligawan sa pangalawang pagkakataon na hindi natakot at may mukha nang mayaharap sa kanyang mga magulang dahil kaya ko na siya at ang mga magiging anak namin na buhayin. Pagkatapos nung araw na nagkahiwalay kami, Papa Dudut, ay hindi ko na siya nakita pang muli. Wala na akong komunikasyon sa kanya. Pero nag-uumapaw pa rin ang pangarap ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit papaano ay may naipon naman akong pera galing sa sahod sa pagiging promodizer ko, Papa Dudut. Pinag-isipan ko talaga kung ano ba ang negosyong hindi ako malulugi. Mahirap nang mawala ang pera at maging bato lamang ang pinaghirapan kong ipunin. Naisip ko yung negosyong may alam ako. At may alam ang pamilya ko. Isa lang po ang naisip ko, ang pagsasaka. Nalaman ko ang kalakalan tungkol sa pagbili ng palay sa mga magsasaka at ito ang naisip kong gawin, Papa Dudut. Binibili ko ang palay sa mga magsasaka at binibilad namin ng pamilya ko at saka ipapagiling para maging bigas.
Kapag bigas na ito ay ipinagbibili din namin. Malaki ang kinikita ko dito, Papa Dudut. Hindi ko pinagsisihan na ito ang pinili kong negosyo dahil wala po akong naging lugi. Bantayan lang talaga ng maigi ang binibilad na palay na hindi maulanan dahil siguradong malulugi talaga kapag nabasa ang palay mo. Buti itong naisip kong negosyo tay, no? Oo nga anak, kung hindi dahil dito sa negosyo mo, malamang nasa sakahan pa ako. Nagbibilad sa araw. Minsan lang ako mabilad ngayon kapag may binibilad na palay. Salamat anak at naisip mo talaga kaming pamilya mo. Hindi ba sabi ko naman sa inyo, tay, na gusto ko umasenso tayo? Ang laki nakita natin sa pamimili ng palay para maging bigas. Salamat anak at pinapaaral mo ang mga kapatid mo. Siyempre, yan ang priority ko talaga, tay. Ay, salamat talaga anak. Ay, yung mga palay pala sa suki natin, ipapakuha na bukas. Sige tay, sa susunod, bahay na nga ayusin ko kapag nakaluwag-luwag na. Sigurado akong matutupad yung mga plano mo anak. Matalino ka at may malasakit sa amin. Ay, maraming salamat anak. Lahat po ng ito tay, para sa atin. Ang ganda ng pangalan ng bigasan natin tay, di ba? Mang Lindos Bigasan. Ikaw talaga. Ay anak, talagang lumaki na ang negosyo mo. Pinagpala tayo tay. Masipag ka kasi. Kaya ka pinagpala. Ang ganda rin ng ipinatayo mong bahay. Minsan parang hindi ako makapaniwala na nakatira na tayo sa ganong bahay. Bakit naman tay? Maniwala na kayo. Halos 1 taon na nga tayong nakatira dun eh. Sa buong buhay ko, ngayon lang ako nakatira sa bahay na semento. Yung hindi ka mag-aalala na may tulo sa bubong tuwing umuulan. Si tatay talaga oh. Ikaw anak, kailan mo balak mag-aral? Di ba yun ang una mong pangarap noon, ang makatapos? Okay na ako tay. Masaya na ako na makakatapos na yung mga kapatid ko. Sa bagay, Alam kong mas maganda pa rin na may pinag-aralan tay. Pero sa lagay kong ito, masyado na akong busy sa negosyo. naku, proud ako sa'yo anak. Ay naman no. Salamat po. Mag-ihaw tayo ng manok mamaya ah. Naaalala ko yung pamanok-manok na yan ah. Ba syempre. Teka, wala ka bang balak mag-asawa? Nako! Diyan ba tayo mahina anak? Hindi naman tay. Maayos na ako financially, Papa Dudut. Isa na lang ang kulang, si Elma. Ang alam ko dati pinagpaaral ng master's si Elma ng mga magulang niya sa Maynila at wala na akong narinig na balita tungkol sa kanya. Para hindi ko maisip ang tungkol sa kanya ay iginugol ko na lamang ang sarili ko sa negosyo, Papa Dudut. Ngunit isang araw ay nagkita kaming muli ni Elma sa isang mall at parang bumalik ang lahat sa dati. Yung panahong nagtatrabaho pa lamang ako bilang promodizer sa mall at sa sobrang kapal ng mukha ko'y niligawan ko siya. Nagbalik ang alaala ng mga pangarap ko para sa aming dalawa. Hindi man lumuluha ang mga mata ko'y nalunod naman sa sobrang sakit ang puso ko sa mga nalaman ko tungkol sa kanya. Malaki daw ang pagbabago ko. Maganda na daw ang postura ko. Mas lalo akong gumwapo. Si Elma rin naman, Papa Dudut, ay maganda pa rin pero may asawa na siya. Akala niya ay magiging masaya siya sa piling ng asawa niya pero hindi. Sabi ko kay Elma na kung naging kami lamang ay naalagaan ko na sana siya ngayon. Pinigilan ko ang mga luha ko habang naghiwalay kaming dalawa. Kinaumagahan nga ay hindi pa rin ako makapaniwala
na nakita kong muli si Elma. Tumulong ako sa pagbubuhat ng mga sako ng bigas sa bigasan namin na ipinangalan ko sa aking tatay, Papa Dudut. Ano ba yung iniisip mo, anak? Kanina ka pa parang wala sa sarili ah. Wala po ito, tay. Kung magpahinga ka na lang kaya? Wag na po, tay. Mas gusto ko po itong gumagalaw-galaw. Ay, siya. Ikaw bahala. Sige, tay. Kayo po magpahinga. Tumatanda na kayo eh. Kalabaw lang ang tumatanda. Sus, ayaw pa rin aminin kahit na masakit na ang likod niya. Teka lang, tay. Punta lang po ako sa likod. Kunin ko lang po yung mga sako ng bigas. Teka. Hoy, kilala kita. Ma'am? Sandali lang, ma'am. Ibababa ko lang to. Oh, tama nga ako. Ikaw yung yung naglakas ang loob para ligawan yung anak ko, di ba? Opo, ako nga. Si Marjo. Oh, tingnan mo nga naman. Tulad pa rin ng dati, wala ka pa ring narating. Ang dungis mo pa rin. Ay, kung pinayagan ko kayo ng anak ko, ano na kayang nangyari sa inyo ngayon, ano? Ang taas ng ambisyon mo, boy. Trabahador ka lang dito sa bigasan ni Mang Lindo. Butit nakapasok ka. Oh, unahin mong buhatin yung mga sakong in-order ko, ha? Baka hindi mo kilala. Distributor ako dito, kaya umayos-ayos ka, ha? Alam mo po, ma'am, hindi ko alam kung bakit kayo naging ina ni Elma. Ang bait niyang tao. Hindi mapanghusga, pero kayo, saksakan ng kasamaan at mapanghusga. Aba. Sumasagot-sagot ka pa. Ano ba pinagmamalaki mo? Yung mga muscle mo? Hoy, smiyo. Puso ang pinagmamalaki ko dahil wala ka nun. Anong meron dyan, Ma'am Lorna? Ito kasing… Ang anak ko pala ang kausap mo. Anak? Ay, oo. Ang gwapo, di ba? Bay masipag yan. Hindi pa pala kita napapakilala sa kanya. Si Marjo pala. Siyang may-ari talaga nitong bigasan. Kami lang ang nagpapatakbo at sa akin lang niya ipinangalan. Alam mo ba, proud ako sa anak ko kasi nagsumikap siya sa buhay para marating kung ano man ang kinatatayuan namin ngayon. Ay, bakit ngayon mo lang sinabi sa akin, Mang Lindo? Sige, tay. Ma'am, bubuhatin ko lang muna tong sako ng bigas. Kita mo na. Hindi ba napakasipag niya? Siya na nga ang may-ari, gusto pa rin niyang gawin yung pagbubuhat. Masipag ang anak ninyo, ha? May naramdaman ba kayo? Para kayong namumutla. Teka. Kukuha ko kayo ng tubig. Ay, sige. Salamat, ha? Salamat, Mang Lindo. Biglang sumikip ang dibdib ko. Napaluha ako nang magharap kami ng ina ni Elma. Parang gusto kong sabihin sa kanya na sobrang mali ang ginawa niyang panlalait, pero nagpapasalamat din ako sa kanya dahil nagpursige talaga ako na marating ang narating ko ngayon para ipaalam sa kanya na hindi tama ang manlait sa iba dahil lamang sa estado sa buhay. Sa pilapil una akong nangarap na umalis sa kadena ng kahirapan. Sa pilapil ko rin nakita ang solusyon sa kahirapan. Minsan sa buhay natin ay kailangan lang nating tignan ang mga posibilidad. Na kaya tayo naghihirap ay dahil para magsumikap. Na maaari tayong iahon sa hirap kung meron lamang tayong matibay na pangarap, pagsusumikap at determinasyon sa buhay. Kasali na rin ang inspirasyon at mga panlalait ng iba. Dahil ito ang nagpapaapoy sa ating puso na sundin ang ating mga pangarap. Nagkaroon ako ng empleyado na galing ng Luzon, Papa Dudut. Sabi niya sa akin na maganda daw pakinggan ang programa ninyo. Sinearch ko po ito at buti naman at meron kayong online streaming.
Tuwing tanghali ay nakikinig talaga ako sa programa ninyo. Maraming salamat po sa pagbibigay ng oras na maibahagi ko ang aking kwento at sana'y naging inspirasyon sa maraming tao dahil sa mga kwentong ibinabahagi sa inyo ng ating mga kababayan ay sigurado akong marami kayong mapupulot na aral. At sana rin po ay may nakuha din kayong inspirasyon sa buhay ko. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Marjo. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Kapag kapusukan ang ating pinairal, sanga-sangang problema ang posible nating kasapitan. Kaya nga mag-ingat tayo kung kanino natin basta hinahanap ang kalinga na kailangan natin. Ikaw, kabarangay, marunong ka bang mag-control? Dear Papa Dudut, may kasabihan na kung mahal mo ay ipaglaban mo at kung para sa iyo ay alagaan mo. Maliit pa lamang ako ay mahilig na akong magbasa ng mga nobela kung saan ay nagkakatuluyan sa dulo ang mga bida. Kaya nga minsan na rin akong nangarap na makatagpo ng lalaking mamahalin ko at mamahalin ako. Pero habang lumalaki ako ay napagtanto ko ang kaibahan ng mga istoryang nababasa ko sa libro laban sa realidad ng buhay. Bago po ako magpatuloy sa pagkukwento ay gusto ko munang bumati ng isang mapagpalang araw sa inyong lahat at sabihin na masugid ninyo akong tagapakinig. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Agnes, 42 years old at taga Tagaytay City, Cavite. Pero hindi talaga ako lumaki rito, tubong Quezon City talaga ang aming pamilya. Ngunit kinailangan naming lumipat ng tirahan para na rin sa kapanatagan ng aming kaisipan. Magsisimula ang aking istorya noong kabataan ko. 14 anyos ako noon, samantalang ang ate Cynthia ko naman ay 18 anyos naman. Dalawa lamang kaming magkapatid at masasabi ko ngang sangang dikit nga talaga kami. Simula pa lamang sa pagkabata namin. Kumbaga hindi ko lang basta ate si ate Cynthia. Matalik na kaibigan na rin ang turing ko sa kanya. At mahal na mahal namin ang isa't isa, Papa Dudut. Ano ba kasing iniiyak-iyak mo dyan? Gusto mo bang awayin ko yung semento na pinagdapaan mo para makaganti ka? Ate, aamin na ako. Hindi talaga ako nadapa, ate. Sabi na eh. Sige, sabihin mo. Paano ka nagkasugat? May tumulak sa akin. Anak ng tukneneng. Sino gumawa niyan sa'yo, ha? Sabihin mo. Ate, huminahon ka lang. Paano ko hihinahon? Ang lakas naman ng loob ng gumawa niyan sa'yo. Ano? Sabihin mo, sinong nanulak sa'yo, ha? Wag na lang, ate. Anong wag na lang? Pag hindi mo yan sinabi, mamimihasa yan. Baka ulit-ulitin niya pa ang ginawa niya sa'yo, kaya sabihin mo na sa akin kung sino yan. Si Gina. Gina? Yung siga-sigaan dun sa kanto? Oo, siya nga. Kaedad ko na yun tapos pumapatol siya sa mas bata sa kanya? Lagot sa akin yung babaeng yun. Makikita niyang hinahanap niya. Tara. Saan? Samahan mo ako sa kinaroroonan ng Gina na yan.
ko. Nung inaway mo siya at pinagtulungan ng mga kaibigan mo, naawa ba kayo? Hindi naman, di ba? Kaya sabihin mo, paano ako maaawa sa'yo? Ate, tama na. Baka mapahamak ka eh. Tinuturuan ko lang ng leksyon ng babaeng to para hindi pa marisa ng ibang tao. Ayoko sa lahat. Yung inaagrabyado ang kapatid ko! Itiwan mo nga ako! Saklala! Tulungan niyo ako! Saklala! Papadudot laging sinasabi sa akin ni Ate Cynthia na handa siyang makipagpatayan. May pagtanggol lamang ako. At walang kahit na sino ang pupwedeng umagrabiyado sa akin lalo't wala rin naman akong ginagawang masama sa kanila. Kaya nga kahit na sermonan kami noon ni Nanay dahil na rin sa pagkakasangkot namin sa away, ay hindi na namin yon minasama at dinamdam ng matagal. Simula noon ay wala nang umaway sa akin sa lugar namin, lalo't kilala nila ang ate ko kapag nagalit. May iba na akong maliban na lamang at may iba na kung ano-ano pang pangit na salita at katawagan ang binansag nila sa ate ko. Bagay na kinalungkot ko ng husto. Dahil sa totoo lang ay napakabait ni Ate Cynthia. Napakalambing niya at kalmado at hindi naman siya palaging galit o nakaangil lalo na kapag wala namang rason para uminit ang ulo niya. Kilala ko siya at alam ko sa sarili ko na hindi totoo ang mga pangit at masasamang bansag nila sa kapatid ko. Papadudot mabilis na lumipas ang taon at nag-mature na kaming pareho ng ate ko. Pero kahit na nagdaan ang maraming panahon at nadagdagan ng aming edad ay hindi pa rin nawala ang closeness namin sa isa't isa. Mapangarapin ang ate ko. Marami siyang bagay na gustong gawin at lugar na gustong puntahan pag nakapagtrabaho na siya. Siyempre, kasama kami sa pangarap niyang yon. Kaya nga laking gulat ko nang may biglang pinagtapat sa amin si Ate Cynthia, Papadudot. Andito na po. Nay? Nay? Bakit kayo umiiyak? Ano pong nangyari? Paano kung hindi iiyak ay may kasalanan ng ate mo sa akin? Nakasabi naman po kayo na may kasalanan ako. Hindi naman ako nakapatay ah. Hindi nga, pero mas malala pang ginawa mo. Ano po ba kasing ginawa ni ate? Ate, anong nangyari? Wala namang nangyari na na malala. Huwag kang maniwala dyan kay nanay. Masyado lang siyang madrama. Buntis ang ate mo, Agnes. Nagdadalang tao siya. Buntis? Totoo ba yun, ate? Oo, totoo na buntis ako. Nay, tahan na. Huwag na po kayong umiyak, Nay. Oo nga, nay. Para naman kayong ewan eh. Buntis lang naman po ako. Kaya nga, buntis ka kung kailan isang taon na lang ay magtatapos ka na sa kolehiyo, Cynthia. Ano ba kasing nasa isip mo? Bakit ka nagpabuntis? Pasensya na po. Nangyari lang naman Ano nangyari na lang? Ha? May ganun ba? May bigla na lang nabubuntis kasi nangyari na lang. Sigurado ko na ginusto mo rin yan. Pero bakit? Hindi mo na ba kami naisip ng tatay mo? Nakalimutan mo na ba ang pangarap namin sa'yo na makapagtapos ka ng kolehiyo? Tsaka di ba kabilin-bilinan ko sa'yo, sa inyo ni Agnes na unahin ang pag-aaral bago ang pakikipagrelasyon? Higit sa lahat, alagaan ninyo ang mga sarili ninyo. Na wag niyong isusuko sa kung sino-sino lang na lalaki ang mga katawan niyo na walang basbas ng simbahan. Alam niyo ba na malaking kasalanan ng magpabuntis ng hindi kinakasal?
Pananagot na naman po ako ng nobyo ko, Nay. Sa katunayan, plano niya rin akong pakasalan. Ate, may nobyo ka pala? Bakit parang hindi mo yata nabanggit sa akin yung tungkol sa bagay na yan? Pasensya na, Agnes. Wala nang magagawa ang paghingi mo ng pasensya. Kaya nga po tanggapin niyo na lang na buntis na ako. Na magkakaupo na kayo sa akin. Sa tingin mo, ganun lang kadaling gawin ang bagay na yon? Ano na lang ang mangyayari sa pag-aaral mo? Sige nga. Akala mo yata madaling mabuntis at magkaanak, Cynthia. Pwes, ngayon palang sinasabi ko na sa'yo na hindi. Mauubos ang oras mo sa pag-aalaga ng sanggol. Matrabaho ang maging ina. Anak ko naman po yung aalagaan ko. Hindi naman anak ng ibang tao. Paano na lang ang mga pangarap mo sa buhay? Kalilimutan mo na lang yun, ganun ba? Hindi ko po alam, pero ang prioridad ko lang sa ngayon ay ang magiging anak namin. Isip, mabaging langit. Ay, wala namang problema kung magkaanak ka. Pero bakit naman ngayon kung kailan nag-aaral ka pa? Ay, masisiraan ako ng ulo sa iyong babae ka. Papadudot na sa huling taon na sa kolehiyo noon si Ate Cynthia, 1 taon na lang at magtatapos na siya sa pag-aaral. Ngunit mukhang napornada pa, kagaya ng sinabi ni nanay dahil nga sa nabuntis siya. Malungkot ako at nakisimpatya sa sentimiento ng nanay namin dahil matagal na nilang pangarap ng namayapa naming tatay na makapagtapos kami sa kolehiyo. Pero ano pa nga bang magagawa namin? Buntis na si Ate Cynthia at napansin ko na nagbago na lang bigla ang mga priority niya sa buhay. Kung dati pag-aaral at paghahanap ng trabaho pag nakapagtapos na siya, sa kolehiyo ang pinagtutuunan ng pansin ni ate, ngunit simula nang nabuntis na siya. Ang pag-aalaga na lamang sa kanyang sarili at sanggol na nasa sinapupunan niya ang iniisip niya. At kahit na masama ang loob ni nanay, natutuhan na lang din niyang tanggapin ang bagong kapalaran ng kanyang panganay. Kung ako po ang tatanungin ninyo ay wala namang kaso sa akin ang pagdadalang tao ni Ate Cynthia, lalo na at nakita naman namin na mahal din siya ni Jobert, ang tatay ng kanyang anak. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot kung meron man akong tampo kay Ate Cynthia simula nang aminin niya sa amin na buntis siya. Yon ay yung ni minsan ay hindi niya nakwento ang tungkol kay Jobert. Hindi niya nabanggit sa akin na may nobyo pala siya at matagal na sila. Ang buong akala ko ay wala kaming sikretong tinatago sa isa't isa. Pero hindi ko na lamang pinalawig at pinatagal ang tampong yon nang humingi ng tawad sa akin si Ate Cynthia. At tinanggap ko naman yon dahil alam ko sa aking sarili na hindi ko siya matitiis. 22 anyos noon ang kapatid ko nang ikasal siya kay Jobert. Noong sumunod na taon ay sinilang naman niya ang anak nilang babae na pinangalanan nilang Neri. Isang malusog na sanggol ang pamangkin ko at kamukhang kamukha siya ng ate ko. Sa bahay pa rin namin sila nakatira habang nag-iipon pa sila ng pera para makapagbukod. Sa loob ng ilang taon ay masasabi ko na namuhay kami ng maayos. Masaya at matiwasay. O walang perpektong pamilya, papadudot, ngunit sa huli, kung meron mang kaming tampuhan at hindi pagkakasunduan, ay mabilis lang din namin na naaayos ang mga yon. Grabe, nakatulugan na ni Neri yung laruan na binili ko sa kanya. Aliw na aliw talaga ako sa batang yun. Marunong magpasalamat at magpahalaga ng mga regalo sa kanya kahit na gaano kamahal, kamura, kasimple o bongga. Pero alam mo, ate, mas bilib ako sa'yo. Bakit naman? Kasi ang galing ng pagpapalaki mo sa anak niyo ni Kuya Jobert. Yung ibang nanay kasi, hindi ko nilalahat to pero
parang hindi marunong magturo ng magandang asal sa mga anak nila. Siguro kasi, hindi rin sila naturuan ng mga magulang nila nung bata sila. Siguro nga ganun yung iba kaya naipapamana nila sa mga anak nila. Basta ako, sa abot ng makakaya ko, tinuturuan ko talaga ang anak ko ng mabuting asal. Na rumispeto, na magpasalamat kapag may nagbibigay sa kanya na ibang tao. Saka yung maging kontento. Salamat sa pagpapahalaga at pagpapaalala sa akin ng mga ginagawa ko bilang nanay ha. Malaking bagay yung mga sinabi mo kasi minsan naiisip ko lang na, alam mo yun, napapatanong ako sa sarili ko kung sapat na ba ang pagiging nanay ko sa anak namin ni Jobert. Kung tama ba yung pagdidisiplina ko sa kanya o kung sobra na ako, ganun. Wala namang perpektong nanay. Pero lagi mong tandaan na tama at sapat ang ginagawa mo ha para sa pamangkin ko. Nakikita namin yun ni nanay. Kaya nga minsan nasabi niya sa akin na mas magaling ka pa nga raw na nanay kaysa sa kanya. Talaga? Sinabi niya yun? Oo, pero dapat secret lang namin yun eh. Huwag ka nalang maingay ha. Pwede ba akong humingi ng pabor, Agnes? Sige, ano yun ate? Sana, kahit magkaroon ka na ng sarili mong mga anak, mahalin mo pa rin yung anak ko. Ituring mo siya na parang tunay mo ring anak. Sigurado kasi ako na kalalakihan ni Neri at hahanap-hanapin yung pagmamahal mo sa kanya. Ano ka ba ate? Oo naman. Makakaasa ka na hinding-hindi magbabago, hinding-hindi mababawasan at baka nga mas madagdagan pang pagmamahal ko kay Neri eh. Dahil sabi mo nga, pangalawang magulang na niya ako. Agnes! Sino ba? Agnes, anak! Gumising ka muna, dali! Buksan mo tong pinto! Sandali lang po, Nay. Pagbubuksan ko po kayo, sandali lang. Ano po bang nangyayari? Bakit kayo natataranta? Ang ate mo, ang ate Cynthia mo. Ano pong nangyari kay ate? Aalis kami ni Jobert, dadalhin namin siya sa ospital. Dito ka lang ha, dito ka lang. Bantayin mo si Neri, anak ha. Bakit po? Ano nga po bang nangyari kay ate? Bakit niyo siya dadalhin sa ospital? Ewan ko, hindi namin alam. Basta na lang din ako ginising ni Jobert. Ang sabi niya kasi... Ano daw po, Nay? Hindi na raw gumagalaw si Cynthia. Hindi na siya magising. Diyos ko po. Kaya dito ka lang muna ha. Bantayan mo ang pamangkin mo ha. Opo, Nay. Ay, tara na po! Nakapapatawag na ako, tricycle! Nandyan na. Mauna na kami anak ha. Babalitaan ka na lang namin. Opo, Nay. Sige po, mag-iingat po kayo. Diyos ko. Iligtas niyo po ang ate ko. Papadudod sinugod nila nanay at Jobert si ate Cynthia sa ospital habang ako naman ang naiwan para magbantay sa anak nila sa bahay. Aandap-andap ang aking dibdib sa kaba at pagkalito, lalo na at bagong gising pa lamang ako noon at naaktuhan ko pa silang natataranta. Pero buti na lamang at natuon sa pamangkin ko ang aking atensyon kaya pansamantala akong kumalma. Kaya lang ay sinong mag-aakala na pagkalipas ng ilang minuto ay makakatanggap ako ng tawag mula kay nanay na siyang magiging dahilan upang gumuho ang aking mundo. Umiiyak pa noon si nanay sa kabilang linya nang banggitin niya ang mga katagang wala na ang ate Cynthia mo. Patay na siya. Pagkarinig ko noon ay humagulhol agad ako, papadudot. Nahawa na lamang siguro sa akin ang pamangkin ko kaya umiyak na rin siya. Niyakap ko siya ng mahigpit habang nakasalampa kami sa sahig. Para kasing nawala ng lakas sa mga tuhod ko pagkatapos ng pag-uusap namin ni nanay.
ni hindi ko masabi sa pamangkin ko na wala na ang mama niya. Namatay sa aneurysm si Ate Cynthia. May pumutok na ugat sa kanyang ulo habang natutulog siya. Sobrang biglaan ang pagkawala niya. Mabilis na lumipas ang 1 taon simula nang mawala si Ate Cynthia at masasabi ko na bagaman nakakausad kami ay mas marami pa rin ang mga pagkakataon na nalulugmok kami. Minsan ay sabay-sabay naming naaalala si ate at minsan naman ay sinosolo na lang namin ang pagluluksa. Sa bahay pa rin nakatira ang mag-ama niya at si nanay ang nagboluntaryong mag-alaga sa anak nila kapag nasa trabaho si Jobert. Malaking tulong yon dahil hindi kakayanin ng bayaw ko na maging nanay at tatay ng anak niya. Yung anak niyo ni Ate Cynthia, lumalaking bibo at magandang bata. Sigurado ako na kung buhay pa yung kapatid ko matutuwa siya pag nakita niya yung anak niyo. Alam ko na miss na rin niya kayo. Miss na miss ko na rin siya Miss na miss ko na rin si Cynthia. At kahit na 1 taon na nakalipas simula nung mawala siya, parang kahapon lang nangyari lahat. Tanda ko pa nga yung tagpo na sinugod namin siya ni nanay sa ospital. Wala na siyang malay noon at iba na rin yung kulay ng mga labi niya. Ang hirap ang lungkot na mamatayan ng asawa lalo na't maliit pa yung anak namin. Nakakapanghinayang lang din na hindi niya na makikita yung paglaki ni Neri. Kahit naman ako nanghihinayang at nalulungkot din sa nangyari. Hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na wala na si Ate Cynthia. Nakinuha na siya sa atin ng ganun-ganun lang. Ang daya Tapos ang bata niya pa para mamatay. Sobrang hirap mawala ng kapatid. Sabay na sabay kaming lumaki nun Sabay kaming nangarap. Alam ko naman na mamamatay ang lahat ng tao, pero hindi ko lang inaasahan na sa ganung kabilis kukunin si ate. Kahit na 1 taon nang nakalipas, hindi pa rin talaga ako makausad. Hirap nga rin ako makausad. Lalo na limitado lang yung binigay na panahon na magkasama kami ni Cynthia. Marami akong pinagsisisihan ngayong wala na siya. Sana pala mas niyakap ko siya ng mahigpit nung buhay pa siya. Sana mas dinalasan ko pa yung pagsasabi na mahal ko siya. Mas nakipagkwentuhan pa ako ng matagal sa kanya. Kung alam ko lang na na maiksi lang yung panahon na magkasama kami, di sana hindi na ako naunang natulog nung gabing yun. Sana binantay ako na lang siya. Jobert, huwag mong sisihin yung sarili mo Kahit na maiksing panahon lang kayo nagkasama ni ate, naging mabuting asawa ka naman sa kanya. At hanggang ngayon kahit na wala na siya nakikita naman namin ni nanay. Alam namin na ginagawa mo yung lahat para maging mabuting tatay sa anak niyo. Sinusubukan ko naman kahit mahirap Kaya salamat talaga, Agnes. Salamat saan? Kasi nandiyan kayo ni Nanay Ines para tulungan ako. Para lalayan ako. Doon pa lang sa simpleng pagtatali mo ng buhok ni Neri, malaking bagay na yun para sa akin Pinapagaan yun na yung buhay ko. Wala yun. Tsaka ganun naman talaga yung pamilya. Nagtutulungan. Maswerte ako kasi naging pamilya ko kayo. At maswerte ang anak namin ni Cynthia kasi nagkaroon siya ng isang mabait at maalagang tita sa katauhan mo, Agnes. Salamat.
Salamat, Robert. At ikaw din. Maswerte rin sa'yo si Neri kasi mabuti kang tatay sa kanya. Salamat. Sigurado ako na maswerte yung lalaki na mamahalin mo. Kasi makasikaso mo, maalaga. Hindi lang si Neri yung inaalaga mo. Pati na rin ako. Ha? Hindi, ang ibig ko lang sabihin itong yung pagluluto mo ng masarap na mga putahe. Wala yun. Walang anuman. Pasensya ka na, na-appreciate lang talaga kita. Salamat. Agnes, Ano yun, Robert? huwag mo sanang masamain yung sasabihin ko ha. May nakapagsabi na ba sa'yo kung gaano ka kaganda? Ha? At kung gaano ka pula ang labi mo? Wala pa. Wala. Pwede ba kitang halikan? Robert, ano ba? Bakit mo ko inalikan? Ay, pasensya ka na, Agnes. Hindi ko sinasadya. Nawala lang ako sa sarili ko panandalian. Papadudot kapwa namin hindi naasahan ni Jobert ang nangyaring yun at pareho kaming natakot sa kahihinatnan. Kaya naman agad kaming dumistansya sa isa't isa. Bago ako pumasok sa kwarto ko ay nagkapatawaran kami at nagkasundo na kakalimutan namin ang mga nangyari. Kitang-kita ko sa mga mata ni Jobert ang labis na pagsisisi sa nagawa niya at yun din ang eksaktong pakiramdam ko. Aandap-andap sa kaba ang dibdib ko. Pagkasara ng pinto ay hindi pa ako kaagad humiga sa kama. Sa halip ay natigilan pa ako at napasandal sa likod nito sabay sampal sa aking magkabilang pisngi. Naiiyak ako at humingi ng kapatawaran sa namayapa kong ate dahil sa nagawa namin ng asawa niya. Ilang sandali pa ay agad na lumamig ang paligid at mabilis akong ginapangan ng matinding kilabot sa aking buong katawan. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot kung tatanungin ninyo ako kung nagkaroon na ako ng nobyo, sasabihin kong wala pa. Nakatuon kasi ang aking atensyon sa pagtatrabaho at pag-aalaga sa pamangkin ko kapag nasa bahay ako. Tuluyan ako nawala ng panahon na maghanap ng karelasyon pero pamilyar pa rin naman ako sa pakiramdam ng umiibig. May mga nagustuhan din naman ako na lalaki sa nakaraan at meron pa ngang nanligaw sa akin. Ngunit, hindi ko na lamang pinalawig pa. Ang akala ko ay hindi ko na muling maranasang magmahal pero nagbago ang lahat ng yon nung halikan ako ni Jobert. Bukod kasi sa bumilis ang tibok ng puso ko, nag-init din ang aking buong katawan. Nakaramdam ako ng pananabik at paghahanap sa kanyang presensya. Ngunit nanaig pa rin sa akin, papadudot, ang labis na konsensya. Kaya naman sinaway ko ang maharot kong puso. Iniwasan ko si Jobert sa abot ng aking makakaya at nilayo ko ng husto ang atensyon ko sa kanya, papadudot. Grabe. Wala na talagang sasarap sa pakiramdam kapag nakalapat ka na sa sarili mong higaan. Ang sarap sa likod ng malambot na kutsyon tapos bagong ligo pa ako. Parang bigla akong inantok ka. Mapagod naman kasi itong buong araw ko sa opisina. Parang wala nang bukas.
Ay, kabayo! Uy! Ay! Gwapo ko naman kabayo. Jobert! The one and only. Bakit? May kailangan ka ba? May sasabihin ka ba? Meron eh. Ano yun? Pwede bang ano ba to? Parang bigla ako nahiya. Uy, ano ba kasi yun? Pwede bang tumabi sa'yo? Ha? Pwede bang dyan ako matulog ngayon sa kwarto mo? Siyempre, hindi pwede. Sige na, hindi ako sanay na walang katabi. Masyadong malamig yung higaan ko kasi mag-isa lang ako tapos naiisip pa kita. Sira ulo ka, bakit mo naman ako iniisip? Hindi ko rin alam, basta hindi ka mawala sa isip ko eh. O paano? O payag ka na ha, tabi na tayo matulog. Total, wala naman si nanay. Tayong dalawa lang yung nandito sa bahay, tsaka kabilin-bilinan niya, bantayan daw kita, di ba? Kaya ko sarili ko. Hindi mo na ako kailangan bantayan. Tara na, uminga ka na rito, tabihan mo na ako. Jobert, tama ba tong... Huwag ka na magalit. Tayo lang naman yun nandito Tara na, tabihan mo na ako. Sige na nga. Pero, isasara ko na muna tong pinto. Ikaw bahala. Usog ka. Pwesto ko yung hinihigaan mo eh. Sorry. Yan. Higa ka na rito sa tabi ko. Sige. Yung tungkol dun sa nangyari noong nakaraan. Alin? Yun bang bigla mo na lang akong hinalikan? Oo. Maling-mali na nangyari ang bagay na yon, Jobert. Asawa ka ng ate ko. Tatay ka ng pamangkin ko. Alam ko, pero magagalit ka ba kung aaminin kong ginusto ko yung ginawa ko? Jobert! Ikaw ba, hindi mo ba nagustuhan yun? Alam ko, Agnes, ramdam ko na nagustuhan mo rin yung ginawa ko. Aminin mo na, sige na. Oo. Ano, masaya ka na? Oo na, ano? Ano ba yan? Gusto pa ulitin eh. Sige na, para lang malinaw. Sabi ko, oo na. Nagustuhan ko rin yung hinalikan mo ko noon. Nagustuhan ko rin yung pakiramdam. Jobert! Jobert! Ano yun, Agnes? Mali tong ginagawa natin. Hindi tayo dapat naghahalikan. Bakit wala naman ako nakikitang mali rito? Single ka, single din ako. Kahit na. Gusto mo pa tigilan na natin to? Kung oo, sige, lalabas na ako ng kwarto mo. Ano? Ano, Agnes? Ano? Sagot! Wag. Anong wag? Wag kang umalis. Wag mong tigilan. Papa Dudut, isa lang po ang masasabi ko. Napakahirap talunin ng tukso. Kahit na alam kong bawal dahil asawa pa rin ang ate ko si Jobert at pangit tignan na magkaroon kami ng personal na ugnayan sa isa't isa ay napakahirap pa rin kalabanin ng puso. Pareho kaming naging mahina ni Jobert at hinayaan namin ang aming mga sarili na hanapin ang kalinga at kaligayahan sa bawat isa. Oo, may nangyari sa amin ang gabing yon at masasabi ko na bagaman kinain ako ng matinding konsensya, noon lang din naging masaya at napanatag ang puso ko dahil nahanap ko kay Jobert ang aking pahinga. Habang nasa probinsya pa si nanay at ang aking pamangkin ay sinulit namin ni Jobert ang pagkakataon na kami lang ang magkasama sa bahay. Umakto kami na para kaming mag-asawa at pareho naman naming naramdaman ang labis na kasiyahan at pagkakontento. Pinagtapat din sa akin ni Jobert na nahuhulog na siya sa akin at ganoon din naman ang nararamdaman ko para sa kanya. Ngunit habang papalapit ang pag-uwi ni nanay sa bahay ay agad kaming sinampal ng katotohanan na hindi po pwede ang aming pag-iibigan, Papa Dudut.
Baka mahuli tayo ni nanay. Ay, tulog naman na si nanay. Mabilis magising yun lalo na kapag nakakarinig ng kaluskos. Saglit lang. Mag-usap lang tayo, Agnes. Pwede naman tayo mag-usap sa sala, di ba? Bakit dito pa sa kwarto ko? Tsaka, ano pa bang pag-uusapan natin? Dalian mo, gusto ko nang matulog. Bakit mo ba ako iniiwasan? Bakit mo ako nilalayuan? Simula nang umuwi rito sa bahay si nanay, naging malamig na bigla yung pakikitungo mo sa akin. Ano ba nangyari, Agnes? Nagtanong ka pa talaga. Alam nga namang aminin natin kay nanay yung totoo. Eh bakit hindi? Handa naman ako ipaglaban ka, pati na rin yung relasyon natin. Nasisiraan ka na ba talaga ng ulo? Malito! Maling-mali to! Wala ako nakikitang mali sa pagmamahala natin. Mahal kita, mahal mo ko. Tama naman, di ba? Nangako tayo sa isa't isa na paninindigan natin yung pagmamahala natin. Kaya, huwag mo naman sana ako sukuan. Huwag mo naman akong talikuran na lang basta ng ganun. Nasasaktan ako eh. Ayokong layuan mo ko, Agnes. Ayokong iwan mo ko. Parang awa mo na. Ayoko rin naman na nalayuan ka. Ang totoo, masakit din sa akin na umiwas sa'yo. Kaya nga wag mo na akong iwasan. Pero, paano si nanay? Paano kapag nalaman niya? Paano pag nalaman ni Neri? Ipapaliwanag na lang natin na maayos sa kanila. Sigurado naman ako na maiintindihan nila, lalo na si Neri. Mahal na mahal ka nun. At minsan din niyang nasabi sa'yo. Narinig ko na sinabi niya sa'yo na gusto ka niyang maging mama. Jobert. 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 Mahal na mahal kita, Agnes. Mahal na mahal kita. Pakiusap. Huwag mo na akong iwasan. Hindi ko kaya pag nawala ka sa akin. Diyos ko! Mga walang iya kayo! Anong ginagawa ninyong dalawa, ha? Nanay! Nay! Anong ginagawa mo sa anak ko, Jobert? Bakit ba hinahalikan si Agnes? Nagmamahalan po kami ni Agnes, Nay. Mahal ko po yung anak ninyo. Ano nagmamahalan ang pinagsasasabi mo dyan? Nasisiraan ka na ba ng ulo? Agnes! Ano bang sinasabi ng lalaking yan? Nay! Ano? Anong iniiyak-iyak mo dyan? Patawarin niyo po kami ni Jobert. Bakit ka humihingi ng tawad? Dapat ang lalaking yan ang humihingi ng tawad. May pasabi-sabi pa siya na nagmamahalan kayo. Tama naman po si Jobert, Nay. Ano ka mo? Opo, tama po siya. Nagmamahalan po kami. Tayo! Kasira ulo kang babae ka! Nay! Ikaw, wala kang iya! Ay, tama na po! Huwag niyo po saktan si Agnes! Sinong gusto mong saktan ko? Ikaw! Sige, ikaw na lang sasaktan ko! Halika! Walang yaka! Ay! Teka! Aray! Walang yaka! Sandali lang po! Aray! Ano ba yan? Aray ko! Nay, parang awa niyo na po! Huwag niyo na po saktan si Jobert! Pampadudot, pinalayas kami ni nanay sa bahay niya at kahit na anong pakiusap ko, kahit na anong pagmamakaawa ko na huwag niya kaming paalisin ay tila bingi siya na hindi naririnig ang aking panambitan. Galit na galit siya sa amin at kulang na lamang ay isumpan niya kami. Kinain ko, Papadudot, ang masakit na mga sinabi niya. Masakit sa akin bilang anak na kamuhian at pandirihan ng sarili mong magulang. Ngunit wala naman akong magawa. Hindi ko na maitatama ang mali at yun na ang nangyari. Hindi ko na maibabalik ang nakaraan dahil tapos na yon. Ang magagawa ko na lamang ay panindigan ang bunga ng aming kapusukan. Yon ang rason kung bakit kami napadpad dito sa Cavite mula sa dati naming tirahan sa Quezon City. Oo, at tuluyan na kaming nagsama ni Jobert kasama ang pamangking ko na ngayon ay tinuring ko ng parang tunay na anak. Pinanindigan namin ang aming pagmamahalan at bagaman may mga gabi na kinakain ako ng matinding konsensya, ay mas nanaig pa rin ang pag-iibigan namin sa isa't isa. Kahit na masama akong kapatid sa mata ng ibang tao dahil pinakisamahan ko
Ang dating asawa ng ate ko ay wala na akong pakialam pa sa mga sasabihin nila. Masaya ako at panatag ang aking puso na si Jobert ang inibig ko. At kontento na ako sa aming pamilya. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Mabuhay po ang inyong programa and more power and God bless. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Agnes. Uy, kabarangay! Agree ka ba sa ending ng ating barangay love stories na ito? I-share mo na ang feelings mo sa ating comment section.